na yun, basla na yun. Basta na platan guys. Sa 7 months. Hindi ko sa Magallanes. Magallanes. Unahan gamay sa Bagkiruhan. Sa Metro. Pila kayo bulkit niya sa tubeless boss? 350 lang. 350. 350 lang guys ha. What's up mga ka-vulcanizer? Shoutouts daw! Shoutouts na vulcanizers! Mga tibay ang mga gwapo niya. Mga tibay ang gwapo nito sa Magallanes. Pistigil sila. Kabalo ko matanggal, pero ito ko kabalo muli. No. YouTube channel mo boss. Tapos oh. Ex-sinina artist. Gini? Oh, artist ba? Ex-sinina artist. Mau ka na yung pangalan boss, federal. Traction. Federal traction supply. Brand sa likid ay traction tar supply. Ganito kay testin na nito yung good. Wala ko lang yung mga na tirador dito o kan kanang tawa ka na tubeless. Ilan Magallanes? Sunod tayo. Gano, lalong kayo. Thank you very much. Kawawa, ang kawawang cowboy.
kuan daw. May isa pa. Hindi na, i-check lang daw. Isa na muna itong focus, hindi na. Nagay? Ako na ko ah. Oo, sige. Ako. Ay, gamay yung isa. Sige. Apilon nga mo na, no? Oo. Liyos mo yung kanila. Lagi. Pila na yung charge na, boss? Patrol lang eh. 400? Oo. Sige. Okay na dyan mo. Oo, okay na. Tigminta rin mga dungag. Okay, isa na mga tanggal. Madawat to, lupag ang yung Ako sa ang kung... lutoon siya. Oo. Lupag niya, parit siya. Okay ra. At least.